Magandang araw po sa ating lahat. Today, we will be discussing accounting for labor. And we also have today, mini payroll workshop. So, ano lang po, payroll basics lang no, sa paggawa ng payroll register. Pero hindi ganun ka-challenging masyado, no, as sa uh, students na nag-uumpisa pa lang mag-aral ng payroll, no? So, sige po, start po tayo with the concept of accounting for labor. So, factory labor refers to the work performed by employees who are involved by itself, na mismo-mismo talaga, dun sa manufacturing process, no? Within the factory or industrial setting. These workers typically engage in tasks like assembling, products, operating machinery, maintaining equipment, and even managing inventory. Basically, all the people that is paid within the operations ng factory site. lang. Okay? Factory labor can be divided into the two categories as we know it. Yung ating pong direct labor na directly involved in the production process to transform the raw materials to finish goods. Assembly line operators, machinists. Their work can be directly traced to specific products kaya nga po siya tinawag na direct labor. So, yung isa pong counterpart niya na pinapasok po natin sa overhead, indirect labor workers who support the production process pero hindi directly involved sa mismong paggawa ng mga products in order to convert it from raw materials to finished goods but still mahalaga yung kanilang role na magbubuo sa mismong operations ng manufacturing maintenance staff quality control inspectors and supervisors their roles are essential for factory operations but cannot be traced to specific products. Basically, yung binabayad po natin sa kanila talaga, no? Yung pinag-uusapan po natin when we're talking about direct and indirect labor. So, it's a key component in calculating cost of goods manufactured and uh, it includes the wages, benefits, and even the overtime pay na pag-uusapan din po natin para po sa mga trabahador po natin mismo sa loob ng factory. So, our own labor code here in the Philippines provides for the following, no? Normal working hours po na expected yung uh, worker na gawin yung kanyang responsibility at 8 working hours na kailangan meron pong regular meals na hindi po uh, magkukulang so minimum of 60 minutes parang ganon, okay? Kung sakali po na magtatrabaho sila on their rest day. Or hindi po kaya called for work sila during special holiday. Or nataon, special holiday yung kanilang rest day. So, double-double yung mga ano, yung mga rates natin na iya apply dyan. Eh, kailangan. Meron din po tayong payments kapag pinapasok, pinapasok natin sila on those certain days. Okay? And, syempre, sila po ay eligible for a regular pay on that day kahit hindi po sila nagtrabaho kasi regular employees, kailangan paid ng ganyan, no? Regular holiday pay. Kung ano yung pay nila for the day, kailangan bayaran, no? Holiday pay ang tawag. Okay? Para po sa mga trabahador na umabot ng uh, 10 p.m. for example, o hindi po kaya yung kanilang shift, eh, mismo nga yung tinatawag natin graveyard po, ano? Yung mga night shift po natin. Meron po tayong tinatawag na night shift differential or more commonly known, derechahan, night differential 10% yan above no So you can just imagine yung nadadagdag sa isang empleyado kapag nag-overtime siya na yung overtime niya is umabot pa ng 10 pm and beyond may overtime pay na may night shift differential pa So yon naranasan ko yan dati nung ako ay nasa accounting firm <laughs> Kasi ganun ang heavy nung uh, trabaho okay And then uh, last di syempre no yung ating overtime pay na may tatlong exclamation point kasi syempre may premium po yan. Ah uh, ito ay madalas kinalilituhan ng studyante. no. Yung mismong overtime pay on the hours rendered, direct labor pa rin po iyon. Pero yung premium din dinadagdag mong 25%. Yun po ay papasok sa overhead no. Pero na lang kung kunyari, nagpa-rush si customer or dahil sa specifications ni customer, eh, kailangan mong mag-overtime. Ay, hindi. Yung buong trabahong yon pati yung overtime premium, kailangan mong ipasok sa direct labor. But by, ano, by principle, mabilisan, no, parang general rule, kumbaga, yung mismong hours ng overtime, naka-direct labor yon Pero yung premium na pinatong mo doon, overhead yon Okay? Again, yung mismong overtime hours by itself, direct labor yon Pero yung pinatong mong premium ay ipapasok mo sa overhead. Yun nga lang po, ulitin ko, unless specification na ni customer kung bakit nag-overtime yung worker, lahat yon papasok as direct labor sa work in process. Hindi po papasok yung overhead. Ay, hindi po papasok yung overtime premium sa overhead. Sana na-gets nyo. <laughs> okay. And then, uh, sa ating pong pagkocompute ng pasahod natin, no? Sa ating workers, we do give respect, no? To our mandated statutory contributions and withholding taxes na, kasasabi ko lang, mandated ng gobyerno. We have your social security system premium, yung ating pong Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth, and yung ating po nga HDMF or pag-ibig premium. Kaya nga po sabi nila wag mo problemahin ng pag-ibig dahil ito po ay kusang ikakaltas sa iyong sahod. And syempre po yung ating pong bilang isang mabuting mamamayan ang pagbabayad ng buwis. Okay. And then sa ating pong basics ng payroll, eh, paano ba kinocompute mismo? yung sahod. Actually, may payroll workshop tayo, pero theoretically, ganito siya kinocompute. ba diba? may usapan kayo dun sa kontrata na pinirmahan mo, no? job offer, job contract, papermahan mo, tinanggap mo na ito ang iyong basic pay for the month. Kung ano man yung starting point na yon, kung magbabawas sa'yo ng late and absences mo, syempre, babawas yon for that period. Siyempre, lahat ng in-overtime mo idadagdag. Kung may mga other pakimkim <laughs> ang ating uh, uh, employer na taxable by nature. And then, siyempre, meron din mga mga pakimkim na ang sabi ng uh, gobyerno eh, hindi dapat taxable at a certain cap amount. For example, yung mga rice subsidy, yan. Nag-aaral kay taxation ngayon, alam nyo yan. <laughs> no? So, papasok mo siya sa non-taxable income. So, lahat pong yan, ay uh, nagbubuo ng ating gross pay, syempre except dun sa ating late and absences na minamainos kasi nga binabawas yan malamang. ba? Diba? Okay. Now, coming from that gross pay, kasasabi ko lang, uh, meron tayong mga contributions, ba? Diba? So, kung ano man po yung employee share ng mga contributions na yun, maminus mo muna sa gross pay and yung mismong non-taxable income, kailangan mong tanggalin muna for the meantime para makuha mo 'yung income na isa subject natin sa tax. 'Yun nga po ang tawag taxable income. With that taxable income, mako-compute mo ngayon 'yung mismong withholding tax na i-minus mo sa empleyado. Pagbuo na lahat ng i-minus mo, pwede ka nang mag-total ng lahat ng i-minus mo sa kanya Parang inulit ko lang 'yung sinabi ko, no? So that is your SSS employee contribution. PhilHealth employee contribution, Pag-IBIG employee contribution, 'yung na-compute mong tax and kung meron siyang mga SSS loan, uh, HDMF loan, company merchandise na pina-direct deduct niya to payroll, ano pa ba, mga mga uh, other deductions no na pinapabawas directly ng uh, empleyado sa kaniyang sahod na paglabas ng payslip niya, 'yung summary nung det yung detalye ng kanyang ano sasahurin ayun to total mo lang yon total deductions okay pinagbabangga po natin si gross pay versus the total deductions ito po yung nakikredit sa bank account ni empleyado tuwing kinsena sa 30 o kung sakaling once a month lang magpasahod sa inyo tuwing a 30 yun yung net pay okay ah uh, mahirap i-imagine kung nag-uusap lang tayo ng ganito, eh di mag-workshop na tayo. Actually, may thank you slide na dito eh. Aalis na ako dito sa slide na ito eh. No? So, payroll workshop na tayo, mga kapatid. Okay? So, allow me to uh, open this. So, uh, meron po kayo ngayon dapat na kopya nito. <laughs> our mini payroll workshop. No? Um, kayo po, nasa sa inyo. Kukopyahin nyo lang. Ito pala. I'm, I'm talking about this one. Ayan. Yung ating pong... Uh, payroll register for the month, no? Nasa inyo. Kopyehin nyo lang in a bond paper yung ating table or kung may printer po kayo, pwede nyo i-print. Or uh, you want to go paperless, nagkataon kayo ay may tablet at uh, nagsusulat kayo nyo sa inyong tablet, pwede pwede rin po, no? Discarte po ninyo, basta masundan po ninyo itong ating uh, payroll register, mga kapatid, Okay? And then pag-usapan natin yung gagawin natin na payroll. New Jeans Manufacturing Company is the prepare <laughs> Sorry, ano ba 'yan? Wrong grammar ako. Is the prepare. <laughs> Pasensya na. Okay. New Jeans Manufacturing Company is preparing their month-end payroll for the month of October 2024. Pasensya na, hindi ko na ano na proofread, nakakahiya naman. Anyway, they're preparing the month-end payroll for the month of October 2024. I-upload ko pa naman sa YouTube. Ito nakakahiya. Okay. For purposes of payroll preparation, ito po yung information na binigay sa atin. So, we have Minji as assembler. We have Honey as painter and packager. We have Daniel as factory supervisor. We have Herin as quality control inspector. And Hain as the office administrative staff. Okay? So, by principle, since Minji and Honey is assembler and painter and packager, they are considered sa ipapasok yung entry natin dito sa direct labor. So, sa work in process. And then, si Daniel and Herin, factory supervisor, tsaka quality control inspector, nasa factory pa din, pero hindi na direct labor. So, ano to? Overhead ito. Di ba? And si Herin, yung sasahuri niya ay saan may papasok, isa siyang office administrative staff. So, san ito, no? Period cost ito. OPEX lang po ito. Diretso. Mga kapatid. Doon po siya dapat talaga sa payroll ng uh, salaries expense. Kung medyo malaki yung company, mga kapatid, hiwalay po dapat yung payroll register ng factory payroll register at saka administrative payroll register. Siya in, dapat nandun siya. Eh, syempre, nag-example lang naman tayo. Tsaka para mabuo yung limang new jeans, pinagsama-sama natin dito sa isang payroll register. Dahil ang concern naman natin dito is kung paano gumawa ng payroll. And then if you will be looking further, ito po ang ating ah uh, dito, mga detalye na nangyari no nung month na yon. Yung late nung tatlong empleyado, mga absence nila, depende kung paid or unpaid, yung kasipagan nila sa overtime. May pakimkim ang company na transportation allowance at rice subsidy. Tapos, ito po yung mga ni-request nila nung lima na ipapadeduct sa kanilang uh, payroll. Yan, yung ating pong mga other deductions. Nakaredy din po dapat sa inyo ito, no? yung ating pong uh, table for uh, employer and employee share ng ating pong SSS contribution. ah uh, the year is 2024. But we're still using the 2023 version. Wala pong nagbago. Okay? So, search nyo lang yan din sa internet. Lalabas naman yan. And then, sa PhilHealth po, effective December 2019, pataas ng pataas. Uh, nandito po tayo ngayon sa 5%. Pero, ano po ito ha? 5% buo. So, hati po dito si employer tsaka si employee. So, by principle, sa payroll ni employee, 2.5% lang. Si employer ang bahala dun sa another 2.5%. The year today we're doing this is 2024. Until next year, 2025, nasa 5% po tayo. Okay? And then, sa pag-ibig po, ito po talaga siya. Any fund salary over 1.5%, is 2% na binabawas kay employee, si employer din 2%. Pero actually may fund cap po ito, parang may monthly cap, 10,000. So yung 10,000 times 2%, kano yun? Tama ba yung zero ko? 2%, ah, 200 pesos, no? So, hindi po kung ano yung salary ng tao, mumultiply mo diretso sa 2%, hindi po ganun yon May cap lang po tayo na 10,000. Okay? okay? So, anything below, parang anything below, 10,000 na over 1.5, yun yung applyan mo ng 2%. Pero, ang cap niya nga is 10,000. So, matik, pag mas mataas na yung sahod mo dun, matik 200 ka lang. Ganon, okay? And then, yung ating pong uh, withholding tax table. Pero, mamaya na natin pag-usapan kung paano gagawin ito. Ang ginagamit po natin is yung ating revised withholding tax table effective January 21. Sorry, January 1, 2023 po and dahil po ang ating problem ay monthly dito po tayo magfo-focus mamaya sa monthly na area. Okay, sige po kung ready na po tayo edi yun na naman kayong choice, start na tayo. <laughs> okay. Analyze na po natin isa-isa. Ito mo ating payroll workshop na ito, eh easy version lang ito, no? Pero kapag ka po matataon na kayo po ay uh, matatrabaho sa payroll, mas matindi po talaga dito, no? Yung gagawin. But I hope ito pong ating introductory payroll uh, workshop na ito for you guys eh alam niyo yun, ma matatry nyo man lang ba na makagawa ng payroll register? Kahit ganito kasimple, at least alam nyo kung paano magbasa ng payslip in the future, no? At saka building blocks po ito, no? Nang uh, knowledge po ninyo kung sakaling kayo po ay mapupunta sa payroll. Okay, so ang uh, nakikita po ninyo ngayon ay yung tinatawag po nating payroll register. Ayan, ang payroll register po ay uh, lahat po ng pasasahuri natin, and uh, basically yung uh, detalye nung lahat ng idadagdag ibabawas natin sa kanila lahat ng taxes, lahat ng SSS, etc hanggang makarating tayo sa computation nung ibibigay natin ultimately no dun sa ating empleyado na tinatawag po nating net pay so ano po ba yung parts niya dapat nandito po yung employee number kasi syempre may code yan lalo na kung naka-accounting and na uh, HR system ang company, no? Minsan integrated 'yan yung accounting tsaka HR system. Kung naka-ERP na kayong diretsong malaki na ano talaga sistema, no? Pati yung empleyado nandun na sa loob or minsan may mga company na merong standalone payroll system. So, ang naka-integrate naman HR and payroll system. Parang ganon, okay? <clears throat> Excuse me. So, syempre, lalagyan mo lang sino ba yung pasasahurin mo malamang, di ba? Okay, so employee name. Okay, ang una pong nilagay natin ay basic pay. Saan ko kinuha ito? So, Kim Minji, nakalagay dito. Kim Minji, ang kanyang monthly basic salary ay 18,000 paid monthly. Kaya po, ito po yung 18,000 paid monthly sa kanya. Ang gagawin po natin ay isang payroll register ng isang buong buwan. Pero, madalas po sa mga kumpanya ay uh, 15 na sa 30. Yun nga lang kasi, pag nag-example po ako ng ganun, medyo nakakalito kasi, ah uh, for example, yung PhilHealth, di ba, i-divide na nga natin by 2. Di ba? Tapos, kasi nga, employer-employee. Eh, half month lang. Yung ibang company, hinahati sa dalawa yung PhilHealth. Yung iba naman, kinsay naswalang walang bawas ng PhilHealth, Sa at nagbabawas nung buong ibabawas sa empleyado. So, para maiwasan po muna natin yung mga ganong komplikasyon, ang ating pong payroll register ay isang buong buwan na i-assume ia natin lahat ng trabahador na kukuha ang kanilang sahod end of month. Huwag na natin munang pahirapan yung ating mga sarili. <laughs> okay? Medyo simple muna tayo. Okay? So, kinuha lang po natin. Honey, ang kanyang basic salary ay 20,000. Daniel's basic salary is 32,000. Herin, basic salary of 45,000. And herein with a basic salary of 19,000. Ano pa po yung ibang parts ng payroll? Basically, nakadetalya lang po dito kung magkano po yung ibabawas natin as to their lates and absence. Magkano po yung idadagdag natin sa kanilang naging overtime. Ano po yung mga pakimkim sa kanilang additional, no? ng ating uh, company as to their taxable and non-taxable income. Which is yung napag-usapan po natin kanina, yung effect ng lahat ng ito, pero yung latent absence pabawas, tandaan po ninyo yon yun po yung gross pay. Siyempre, babawasan natin sila ng SSS contribution, PhilHealth contribution, and pag-ibig contribution. Tapos, kukumpitin po natin yung income na masasubject sa tax para makapag po tayo ng withholding taxes. And then, syempre, sabi ko nga po kanina, meron po tayong mga dinededuct no, sa ating mga empleyado na nirequest nilang i-deduct through payroll. Dito po yan papasok sa ODED or other deductions. Okay? Pag na-total na po natin lahat ng deductions, pagbabanggain po natin yung gross pay na kinita niya versus lahat ng ibabawas natin sa kanya, and that will be your net pay. Start na po tayo sa ating analysis. Kung makikita po ninyo dito, no, meron tayong equivalent daily rate, 591.78 for Minji. I'm talking about Minji, okay? And an hourly rate of 73.97. Sir, paano po yan na compute, no? Kasi given mo dito, but we're curious how you computed it. Okay? Actually, depende sa company kung ano yung factor rate na ginagamit nila. Pero, i-assume na lang natin na talagang 365 days, no? Yung talagang isang buong taon. So, paano kinumpute yung 591.78 na basic salary ni Minji? Okay? Ganito yan. Mga kapatid, lalagay ko, daily rate. Ganito. Si Minji, ang basic salary niya, 18,000 monthly. Monthly, di ba? Ilang buwan po ba ang meron sa isang taon? 12 months. So, ang kinocompute natin dito, annual income niya as to its basic pay. Di ba? I-divide ko ngayon sa 365 kasi 365 days in a year. Parang ganon, no? Pero depende po, may companies, iba-iba yung ginagamit na factor rate, eh, depende po, no? Pero gamitin na lang natin yung <clears throat> mismong mong one whole year. So, ang lalabas, yung annual mo, minultiply mo kasi sa 12, pero dahil naka-annual na siya, pag dinivide mo sa 365, yung per day nga naman yung lalabas. Diba? O, yun yun. Yung 591.78. Okay? So, nakalagay, Kim Minji, 591.78. Yun po yun. Okay? O, gawin ulit na natin kay Honey. 20,000 monthly, times 12 months in a year, 365 days in a year. Pa-divide. Yun po yung 657.53. I will do the same for Daniel Herin and Hein. Ito po yon. For Daniel, 1,052.05. For Herin, it's 1,479.45. And for Hein, it's 624.66. my daily rate ka na. Pwede ka nang mag naman ng hourly rate. O, ilan lang po ba ang hours natin ng trabaho sa isang buong working day, di ba po? 8 hours. So, kung ano po yung tatrabahuhin mo for the day, 8 hours ang work. So, ang hourly rate mo naman is pag divide mo ng 8. So, for main G, it's 73.97. So, 73.97. I'll be doing it for everyone. And then, ito po yun. So, for Honey, it's 82.19. For Daniel, it's 131.51. For herein, it's 184.93 and for hein, it's 78.08. Pwede na po tayo mag-start mag-compute. Una po natin i-analyze yung kanilang late and absence. Nalagay ko dito, late. Working paper ko lang po yung nasa baba ha. Pero ang totoong payroll register po, malinis yung ilalim. <laughs> Bakit po malinis yung ilalim? Meron po tayong tinatawag na sub-registers. Ano po yung mga sub-register? Yung mismong late and absence may sarili sang tab na ganito. Yung overtime may sariling tab na ganito. Yung other taxable income may sariling tab din yan. Yung tax niya may sariling tab din yan. Lahat ng detalye ng other deduction may sariling tab din yan. Pero, for purposes of our discussion, syempre, papakita ko sa inyo pa na kinocompute. Okay, let's start with the lates ng mga people. Si Minji na late ng... 0.66 hours. Dilalagay ko 0.66. Si Hani na late ng 0.33 hours, 0.33. Si Daniel naman na late ng 1.25 hours, walang late si Herin and si Hay. oh, hours po ito nakalagay. O oh, edi syempre saan mo i-multiply para malaman kung magkano yung late nila. O edi syempre sa hourly rate, di ba? So hourly rate times number of hours na na late. So, for main J, it's 48.82. Okay? Si Hani naman, hourly rate times 0.33 hours na na-late siya. And we do the same for Daniel. Siyempre, wala kang uh, late kay Herin and Hein kasi nga po, wala naman silang late. Okay? So, ito po yung kanilang late. Okay. Next, syempre may absent. Absences. Ayan. Days paid or unpaid naman po tayo. Si Minji, absent ng dalawang araw, pero na-file niya as leave. Paid, bayad. Nakagamit siya ng leave. Bayad eh. Okay? Dahil bayad, wala tayong pake Okay? Bayad eh. Wala tayong pake Zero. Okay? Hindi siya iaada ni siya i-add ha, na mo tapos i-add mo sa basic pay, hindi ganun. Okay? As is na lang, wala kang ibabawa sa kanya kasi paid naman yung absence niya. Ganun yung principle. Okay? Next, for honey, paid din yung one day. O oh, wala. Ito ngayon, si Daniel, yung in-absent niya, hindi niya na-file or ubus na yung leave niya, nag-absent siya, mga ganong senaryo. Unpaid, babawasan mo siya ng isang araw. Si Herin, dalawang araw nag-absent, dalawa. And si Hayin, unpaid din yung isang araw niyang absent. O, oh, eto naman po ay by days. Saan mo i-multiply yan? Baka mamali ka sa hourly rate mo i-multiply, e eh, days po ito. Saan po dapat? Sa daily rate. Okay? So, for Minji, dahil wala naman ibabawa sa kanya, daily rate times number of days absent. Wala. Honey, daily rate Times number of days absent. Wala. Daniel, daily rate times number of days absent. Ayun. bawas sa kanya yan. Okay? Kasi unpaid. O, ito. 1479.45 times 2 days na absent. Ayun. Last. Ah, uh, 624.66 daily rate times one day absent. Ayun. Okay? So, ito po yung kanila namang mga absent. So, ito po yung late. O, i-bold up ko na po yan. Absence. So, ito po yung ilalagay natin sa late and absent. No? pag aadin ko lang. Late plus absent. Ganun lang. Okay? So, for min G, 48.82. Late plus absent. Late plus absent. Late plus absent. Late plus absent. Yun na po yun. Okay? So, ito po ang ilalagay natin sa late and absences. Kukunin ko na ngayon dito. Sunod, sunod naman sila. Minji, Honey, Daniel, Harry, and Di ba? O, di na yun. O, kukunin ko dito. Papasok ko siya dito. Yon. Okay. Pag-usapan naman po natin yung kanilang overtime. Binigay po sa atin yung number of hours na nag-overtime sila during the month. So, lalagay ko dito, OTRs. Okay. So, Minji ay uh, sinipag for 3.5 additional hours during the month. Si Hani naman po ay 4.25 hours. Si Daniel ay 1 hour. Si Heron ay 1.25 hours. And then si Heron ay 2.5 hours. Okay. Pero, mga kapatid, uh, ito po ay example lang para makapag tayo ng overtime sa lahat. Pero, Usually po kasi yung mga supervisory level tsaka mga head levels, mga salaried employees po kasi yung mga yan. Ibig sabihin, mag-overtime o hindi, yung monthly salary nila yan na yun. Uh Oo. -oh. Usually, pagka supervisory and managerial positions, ganun eh. Kahit mag-overtime ka, kung ano yung salary mo, yun na yun. Uh Oo. -oh. Minsan talaga ganun. Ang tawag doon, salaried employees sa talaga. Uh Oo. -oh. Whatever overtime you do, yun na yung sahod mo. Wala nang i-charge icha na overhead. Ay overhead o overtime, no? Pero for purposes of our discussion, kukumpita natin sila kasi ah uh, classroom discussion naman po ito. So wag natin higpitan, no? Para lang makapag-compute kayo ng uh, overtime. So wag na natin lagyan muna ng ganong palabo. Okay. So ang gagawin natin, isa split natin sa OT pay at yung sinasabi nating OT premium yung patong na 25%. Okay? Paghihiwalayin ko para hindi kayo malito. Ibig sabihin, paano yung OTP? Di ba hours yung pinag-uusapan natin? So, kukunin kayo hourly rate, mumultiply ko sa number of hours na nag-overtime siya. Siyempre, dadagdag mo yun sa kanya eh. Kung ang hourly rate ni Minji ay 73.97 at nagtrabaho siya for the month ng additional 3.5 hours, bigay mo yun sa kanya. 'di ba? So mo-multiply ko yung 73.97 sa 3.5 hours na additional, may OTP siya na 258.9. Gagawin ko muna 'yan sa lahat. Kinopya ko lang yung formula. Okay? So si uh, Honey 82.19 times 4.25. Si uh, Daniel ay 131.51 times 1. Okay, and so on so forth. Ito yung 3 hours ni Minji, 4.25 hours ni Hani, 1 hour ni Daniel, 1.25 hours ni Herin, and 2.5 hours ni Hein. Ganun lang. Okay? Yung OT premium ngayon, ito yung patong na 25% by law. No? So, 258.9 times 0.25. Times 0.25. Times 0.25. Times times 0.25. Yun yun. Okay? Ito po ngayon yung mismong overtime. Kasi po ito, actually, ito, yung overtime pay talaga kung tawagin. So, lalagay ko na lang dito, overtime pay without premium. Okay, parang hindi tayo malito. So, ang overtime talaga is, pag a -in ko yung mismong additional hours na tinrabaho niya, and yung syempre yung premium na ipapatong natin as mandated by law, pag nag-overtime yung tao. Okay? Ito yon Yan. Okay na. Pero ito yung mas madali. Kung gusto nyong makuha agad, diretso, no, yung ating uh, overtime pay ng buo. Ganito lang. Yung hourly rate ng tao, mumultiply mo ngayon sa number of hours na in-overtime niya. Times. 100% which is yung mismong in-overtime hours niya, tapos yung 25% ng premium dadagdag mo na agad. So, ang multiplier mo, 1.25. Oh, pareho lang yan, nilalabas. Ayan. Inelaborate ko lang sa inyo. Okay? So, yan po ang ating overtime pay. So, ito yon. Pero tandaan na, usually, pag managerial position, mga salaried yan. No? So, kung ano man yung i-OT nila o hindi, yun na talaga yung sahod. But for purposes of our classroom discussion, lalagyan natin sila ng overtime. Okay na, okay na. Next, ang atin pong transportation allowance, lahat sila ay may 1,800. Okay? So, other taxable income, 1,800. And may additional uh, additional pakimkim, na rice subsidy, 2,000. Yung ibang company, hindi cash binibigay yung rice subsidy. Bigas men, as in bigas men, <laughs> as in, oo, bigas talaga. No? Hindi pa cash yung kanilang rice subsidy. Okay. Ah, oh, okay na tayo. Alam na natin yung ibabawas natin sa kanila as to late and absent. Idadagdag natin sa kanila as overtime and lahat ng additional pakimkim ng company. So ang gross pay po natin is their basic pay minus yung late and absence ng tao, idagdag mo yung overtime na pinagsikapan niya at yung additional pakimkim ng company na taxable at additional pakimkim ng company na non-taxable. Yun po ang gross pay. Okay, ito po nga mga nabuo natin dito so far, ang panggagalingan naman po ng ating basis ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig, and eventually magkocompute po tayo ng income subject to tax to get your withholding tax. Let's first talk about your SSS contribution sa SSS, ayan, we're using the January 2023 version kasi yan pa rin naman daw po yung effective. So, pupunta tayo sa gross pay ng uh, people. <laughs> no? Lalakihan ko konti, baka hindi nyo makita. Dito tayo. Huwag na natin i-discuss lahat ito. No? Huwag na natin i-discuss yan. Dito na tayo sa EREE. -E. <laughs> Diretso na tayo, okay? Sa E-R-E-E -E -E. So dito tayo sa total range of compensation Kasi medyo, medyo ano to eh Medyo, uh, tag dito, medyo complicated Pero dito lang tayo titignan Range of compensation Yan. Tapos yung kanilang employer tsaka employee

to 120 employee 990. So ang mareremit sa ano niya, SSS niya mismo 3110. So yung account ng empleyado sa SSS pag binuksan niya yung online portal portal niya for the month of October kailangan nang makikita niya doon 3110 pero ang ibabawas mo lang sa empleyado 990 kasi si employer ang bahala sa 2120 niya. Naintindihan niyo? So, As far as the employee is concerned, yung ibabawas natin sa kanyang payroll yung 990 lang. So, lalagay ko dito 990. Let's do the same now for Honey. It's 24209. O, nasan yung 24209? 24209. Nasa 24,000 bracket tayo. Yan. Okay, so it's 1,080 si Daniel naman po ay 34747 max na siya kasi hanggang 30,000 lang yung cap natin 1350 Same with Erin kasi nasa 30,000 cap lang tayo so 1350 and for Hein, ay uh, 22419 nasaan yung 22419 22419 ayan Tama ba? Oh tama. Okay. 22419. Okay. This is 1012.5. So, 1012.5. Ayan po ang ating SSS contribution. But again, ang dapat makita ni Hein sa kanyang SSS portal is yung 3180. Kasi dapat nag si employer ng 2167.5. Yan po ay mandato ng batas ha. Oo, maraming nare-reklamo dyan kapag ka hindi na remit ni employer yung kanyang SSS dahil mandato po yan ng batas. Okay? Ang kinuha po natin ay yung EE column. Okay? Para po guided kayo. Next po, PhilHealth help po tayo. At uh, sabi nga po natin kanina, pataas ng pataas were on the year 2024 nung ginawa po itong video na ito. So, nasa 5% po tayo. Pero yan po yung buo hati po employer employee. So kung ano man po yung mako-compute natin na 5%, hahatiin natin. Kasi empleyado lang yung perspective natin. By principle 2.5%, no? Pero hahatiin natin yung 5% kaysa i-multiply niyo sa 2.5%. Kasi gagamitin natin yung principle, hindi yung shortcut. Okay? Ang basis po natin dito nakalagay basic. So basic tayo, basic. Okay? monthly basic. Basic ha? Basic. <laughs> so, dito tayo titingin. Basic. Ang linaw, oh. Monthly basic. O, oh, yan. Basic. Basic tayo. Okay. Minji. 18,000 times 0.05 divided by 2. Bakit divided by 2? Hati sila employer-employee. Honey. basic pay ni Honey times 5% divided by 2. Same with Daniel, times 5% divided by 2. Herin, times 0.05 divided by 2. And Hain, times 0.05 divided by 2. Okay, ganun lang. Okay, HDMF, ang cap natin, 10,000. Eh, mo, lahat naman sila nasa above 10,000. <laughs> no? Ang gross pay. Wala tayo pag-uusapan. Ang ating pong cap ay 10,000. So, 10,000 times 2%, 200. No? nag apply lang naman kasi yon Pag less than 10,000, then above 1,500. So, wala tayong pag-uusapan. Didiretso na po natin, tig to 200 po sila. Tapos, si employer, 200 din yon ah oh, okay na yung tatlo na statutory contributions po natin. Pwede na po tayong mag ng taxable income. Yung income subject to tax. Paano po kunin yung income na masasubject sa tax? Ganto po yon. Yung gross pay ng empleyado, unang-una mo ibabawas, wag na wag mong kakalimutan, hindi mo dapat taksan yung hindi dapat taksan. Which is your other non-taxable income. Okay? minus hindi po kasama yung dapat yung SSS, PhilHealth, tsaka pag-ibig. Okay? So, yung gross pay na 22,074.81 minus 2,000 minus 990 minus 450 minus 200. Yun po yung lalabas. Okay? And then, para madali tayo, I'm doing the same for everybody. Pinaste ko na lang po yung formula. Sana sinusundan nyo ako, ha? Huwag nyo akong panonoorin lang. Dapat sinusundan nyo po ako. Okay? Let's now compute the tax of the people. Iisa-isahin po natin ngayon. Dito tayo sa ating withholding tax table. Alam nyo dati, bago nag-train law, mas malala itong tax table na ito. No? Kinitignan pa natin dati kung ilan yung anak, mga dependents. No? May mga ganun pa dati ah uh, medyo na simplify yung ating tax table no dahil uh, lala talaga nung dati. <laughs> Oo, katalagang titignan mo pa yung dependents, no? ah uh, kung may isa, dalawa, tatlo, hanggang apat na anak, dati may ganun pa. Ngayon wala eh. Talagang nabago ng train law. We will be looking at the monthly part kasi we're computing for monthly salary. Kailan ginagamit yung iba? Ito pag daily, eto pag weekly, ito semi-monthly, tsaka monthly. Et, ito, ito, dito ginagamit yung mga kinsena sa 30 natin na mga sahod. No? Pero ang ating pong payroll register na ka-monthly, sa monthly po tayo titingin. Compensation range, ibig sabihin kung ano po yung taxable income na range, dun po tayo de-depende. Tapos ito po yung withholding tax natin sa kanila, depende po sa mga taxable income, malamang. No, na compute natin. Let's start with Minji. Minji's uh, taxable income is 18,434.81. Pero ang sabi, if your compensation is taxable income, uh, 28,33 and below, eh si Minji nasa 18K lang, lakan tax. So withholding tax mo, zero. Ganon din si Hani kasi 24-29. E eh, 28-33 pa. Wala din. Eto na. Compute tayo ngayon ng tax ni Daniel. Daniel's tax. Okay. Unahin natin yung prescribe. Ano po yung prescribe? Kasi tinan nyo yung nakalagay. Uh, magkano ba yung sahod ni Daniel? Ay, taxable income. 3397.95. So, ang unang mong gagawin is Nasaan yung range? 30,397.95. Asan yun? Ito, nandito siya. Okay. Ang prescribed ay yung baseline muna. Kaso ang baseline niya, zero. So, ang lalagay ko muna dito sa baseline, 0. Doon na tayo ngayon sa excess. Yan. Ang sabi sa excess ay Kapag ka daw may above 2833, kukuhanan mo na daw yon ng 15%. So, paano gagawin mo? ba? Diba? Ito yung sahod niya. 30,397.95. Babawasan ko, kasi para makompute natin yung excess, ang cap niya is 2833. Again, ang pinang minus ko, yung 33,97.95 minus yung 2833. Ito yung excess ngayon yung excess na yan kapatid ay papatungan mo ng, ay kukuhanan mo rather ng 15%. So lalagay ko 0.15. Ito ngayon yung excess. Kung ano man yung excess above 28.33 times 15% yun. 1.434.74. Okay? So, magkano ang kanyang withholding tax? Ganito, yung prescribed tsaka yung nasa excess. Nagkataon nga lang, yung prescribed niya 0, so yun na rin yung withholding tax ni Daniel. 1,434.74. Yun ang lalagay ko dito. Yan. Okay, let's do the same for Herin ngayon. Herin's tax. Hey, Herian. Okay, Herin's tax. Okay. Oh. Si Herian naman, ang taxable income niya is 41,455 nasa yung 41455? Nandito siya sa next step. Ayan. From 33333 to 66666. Now, oh, di nandito siya. Ang unang prescribe, makano? 1875. Lalagay ko muna yon. Kasi, ang ibig sabihin nun, kapag ka ikaw ay taong nandito ang iyong salary level, agad-agad may 1875 kang babayaran. Ganun ibig sabihin. So 1875. Okay? Compute tayo ngayon ng excess. Ang ang uh, taxable income ni Herin is 41455.05 minus magkano ba sabi dito? Anything above 33333. So i-minus ko siya sa 33333. Ito yung excess ngayon. Okay? Yung excess daw na yan is subject to 20%. So, lalagay ko 0. 20, 20%. So, ang excess na tax is this one times the 20%, ito po yung excess, 1624.41. Ia-add ko ngayon si prescribed at saka si excess. Ito po ang tax ni Herian for the month. Si Hein ay nasa 18,000. So, kita naman po natin kanina, nandito siya sa 2833 and below. So, zero. So, okay na po tayo sa uh, withholding tax ng mga tao. So, kita po natin dito na kung nasa lower income bracket ka, wala ka pang tax. Pag habang tumataas, syempre, taas din ang tax natin. Audit na po tayo. Ayan. Ano po yung audit, no? Ang other deduction. Again, ito po yung mga uh, ni-request or mga automatic deductions na agreed with the employee no na ibabawas sa kanyang sahod basically for minji bumili siya ng ano to lanyard <laughs> nawala niya siguro yung company lanyard eh ang policy ng company pag nawala mo bili ka bago so bumili siya ng lanyard uh, pinaano niya uh, payroll deduction no so may other deduction siyang 150 Si Hani naman bumili ng uh, tumbler ng company nila, <laughs> no? Ayun, merchandise 250. So si Hani 250. Si Daniel ay may loan sa SSS na binabawasan siya monthly ng 736.19. So 736.19. Si Herin ay bumili naman ng company t-shirt, for example, no? 250. So 250. Si Heyi naman ay may loan sa Pag-IBIG, no? Na binabayaran niya monthly nang 396.15. So 396.15. Ganun lang, no? Pero may separate register talaga 'yan. What if si Minji bumili na ng lanyard, bumili pa ng merchandise tapos may SSS loan pa siya? O tototal mo 'yun. Tsaka mo isasalpak dito sa other deduction. So may separate register na ito total mo lahat ng pina other deductions ng tao yung total nun, yun ang lalabas sa mismong harap ng payroll register. Pero yung example natin dito, pa isa, -isa lang siya. Okay? So, pwede na tayong kumuha ngayon ng total deductions ng mga tao. Ano ba babawas mo sa kanila? Siyempre, yung SSS. Babawas mo rin yung PhilHealth. Babawas mo rin yung pag-ibig. Yung kanilang tax. And yung audit nila. Again, ang ating pong total deductions ay yung kanilang SSS, PhilHealth, Pag-ibig, yung mismong tax, and all other deductions. Okay. O, yun na yun. Tapos, copy ko na lang yung formula at uh, na magkatapos tayo. <laughs> okay. Okay na tayo, mga kapatid. Ito po yung gross pay. Ito po yung total deduction. Ito po ngayon yung mismong ultimately marireceive nung tao as sahod for the month. Gross pay minus total deduction and that will be your net pay. All right. Sana po sinundan niyo ako ha. And uh, congratulations na marunong na po kayong mag basic payroll calculation. Pero pagka kayo po ay na-expose talaga sa uh, iba-ibang uri ng compensation, no? Eh talagang mas uh, challenging po ito. Ako personally ang nakatrabaho trabaho ako dati for a client. Syempre hindi ko pwedeng banggitin ko sino yung client, no? Pero ang experience ko is uh, 500 plus employees no na naka-payroll system. Ah uh, gano'n yung naging uh, experience ko dati, no? It, it was fun ako ay uh, na ang tawag dito. Kumbaga eh na-train ba ako? sa data management, parang gano'n. Okay, actually, yung mga ganitong payroll register, sinasum din nila yan ng buo eh, no? For purposes of the summary. So, sige, gawin na lang din natin. Yan. Yan. Okay. Usually, ganyan yung itsura niyan. No? So, yun lang. Teka, lagyan din natin ng dalawang ano. Yan. Okay. Ngayon, pag, usually kasi ginagamit din sa audit. So, let's say, for example, ang payroll cash outlay ay 132732.68. Pagtiningnan niyan sa bank reconciliation or sa bank statement ng company dapat nung time na naglabas ng pera for payroll, babangga dyan sa 132732.68. Mga ganong drama. Ayun, no? Yung mga payroll audit natin. So, dapat po talaga lahat ah, transparent, dapat po nagbabangga lahat. Ang trabaho po natin as accountants is really dapat we are transparent, we are accountable. Maraming salamat po for being with us today. Sana po na-enjoy nyo po yung ating pagkocompute ng payroll. Thank you and have a great day.